Guys, kain na tayo. Ito, talong. Talong po guys. Ayan. Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito tayo ay na-miss natin ang pagluto ng matagal na rin na hindi ako nagluluto. Yung pala mga kasama, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang po, yung Pobreng Ilocano. Just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Ito tayo guys, namimiss kong magluto pero ang lulutuin ko ngayon simple. Ako nagpiprito lang ng galunggong, saka nag-iihaw ako ngayon ng talong. At yun ang aking ulam ngayong gabi. Yan. Yan po guys, tayo ay nagpiprito ng galunggong at inihaw na talong. Iihaw tayo ng 3 talong. At lalagyan natin ng kamatis. Kamatis saka sibuyas. Ayan po guys, ang ating ulam ngayong gabi. Tayo ay walang naabutan sa palengke kasi gabi na tayo umuwi, kaya yan na lang muna ang ating ang ulam. Yan. Ayan po guys ang ating inihaw. Wow! With pritong galunggong. Yan po guys. Yan. Guys, pansamantala muna nating patayin ng ating video at tayo ay babalatan natin babalatan natin guys tong talong. Itong talong guys, babalatan natin. Yan. Ayan na po guys. Luto na po ang ating inihaw na talong. Ayan, lalagyan natin ng titimplahin natin guys. Yan. Yung kapartner niya galunggong. Ito po ang ating uulamin ngayong gabi. Yan. Sarap. Sarap guys, kahit na ganito lang. Ito naman yung ating kanin. Kanin. Yan po guys. Ating titimplahin ang ating insalada. Insaladang talong. Yan po guys. Ang tawag sa amin ay insaladang talong. Yan, with galunggong. Guys, ating titimplahin ng ating insaladang talong. Yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel guys, paki-subscribe lang po, yung Pobreng Ilocano. Just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Guys, ito namang ulam na ito ay ulam ng pamprobinsya. Kaya guys, napakasimpleng gawin lang. Ito po guys ay titimplahin natin. Gagawin na natin guys. Yan. Ito guys, yung kamatis guys, mag-ingat po kayo dito sa kutsilyo. Sa akin kasi sanay na ako na magganito. Kaya hindi na ako anong tawag doon sa Ilocano, langdet, sangkalan. Ayan, hindi na ako nagsasangkalan. Sanay na po tayo kasing kaya pero yung mga hindi pa po sanay, kailangan po ninyo magsangkalan at
Hindi po pwedeng walang sangkalan. Yan. Simple lang po guys. Sa ganitong ulam, marami na tayong makakain ito. Na gulay-gulay lang ho guys. Yan. Yan po guys. Itong sibuyas. Yun. Yan. Ganito po ang ano ng mga Ilocano guys. Yan. Yan po guys. Ang ating ano ensalada. Yan. Ito yung sili guys, sili. Sili. Para ano siya, spicy. Yan. Yun. Kalalagyan natin ng bagoong. Bagoong Pangasinan guys. Bagoong Pangasinan. Yan lang po guys ang ano niya, ingredients niya. Wag ganong kalatan guys. Yan, isang ano lang. Isang kutsara ay okay na ho yun. Basta ang importante may lasa. Yan. Oh, sarap. Yung bagoong lang po guys, kamatis, saka talong, sibuyas, okay na po, pang hapunan na. Sasabayan po pa ng ano, pritong ano, galunggong. Pritong galunggong guys, sabayan mo pa ng ganito, ay nako po. Sira na ang diet. Yan, yan po guys. Yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang po yung Pobreng Ilocano. Just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Yan, yan po guys. Tayo ay kakain na guys. Tara na, kain na po tayo. At sa inyong suporta sa aking mga video at walang sawang pagsusuporta sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, kain na po tayo guys. Bye-bye. Guys, kain na tayo. Ito. Talong. Talong po guys. Yan. Sarap. Sibuyas. Guys, kain tayo. Ang sarap. Sarap. Galunggong. Galunggong guys. Ang sarap. Simpleng buhay. May pobre. Yan. Guys, kain tayo. Maraming salamat sa inyong lahat. At magandang gabi. Bayan.